Walang special treatment na ibibigay sa mga inaasahang makukulong dahil sa anomalya sa flood control projects ayon sa Bureau of Jail Management and Penology of BJMP. Ayon kay BJMP Spokesperson Jail, Superintendent Jayrex Bustinera, mahigpit ang babala ng kanilang hepe hinggil dito at maaaring maalis sa serbisyo ang gagawa nito. Inaasahang may makukulong pang mga personalidad na sangkot sa flood control projects anomaly. Batay ito sa pahayag ng mga ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Justice. Kabilang na rito ang mga dati at kasalukuyang opisyal ng pamahalaan. A zero tolerance policy on VIP treatment. It was directed by no other than the Secretary of the Interior and Local Governments.